Mon me correspondola me uya chai kaping ho wow pan sama chai coach. Po coach limpok coach ko manogara ta pak ta sang na ne mo yo. Me pa di chocho mo we kis ngoy Erline school ko buksara we pon langas. Miya kasante yan yung kauno yo miya katar kito nya Hawaii. Apta me peren malakan magare tay prong puputi. Moni chiban bin manokela iban testimony tay nan sa mi pon langaso. Eurano ngay pati makola kapakap pon jaga yun na nat mochwalo. Imi kasaya ki wandem bagang kauno. Moi monde bon jago yang ay kasaya yang kauno. Ikasayang kauno tuacha aramasman me utan iliki pe kamera makauno aramasman me utan aramas makungkabaya ta song korus to coach makungkabaya ta song korus yang paktak kit monde bon jagayo kit wiya kapakap ngai las na kapakap pagreng kauno mai kupuroi yan mimi jabon langas teta temya wasa me pangkataryola Miya usapan ka taryola. Ay sa uwi pong langas. Ngay nagkapagap mo rin isang bongkoy. Isa undayan niya me. Ipanggoto rin siya kiyabe. Niya isa uwi perenta po yasa makauno coach. At pasabi ngay kapagap. Lang mandayang kumay magkapagap. Awya kiyo. Magkakapagap ko kamele me bang paita. Utana bang payong. May klang kapagap korusya mauwiyaw na isampa. Tama uwiyaw yung sumaw korusyan. Utana work at power. Piping konong pingoy. Paniyay sa may bolangas ngayon kapagap kayan. Pirto po sa panaway. Pimen klang sa kampo nan sa panaway. Or dami kasi yung kapano. Murin sa pungkoy. Isaw tayong yun. Apo niyay sa may koto away. Peran kan tesong kan may syarak kolektif sola yung sa unayawang kauno kareta. May purang puputi. Kauno coach asyokin manokela aramaskan punya so may nangkabeta na inono kauno itiyatar kauno pliyata or miya choose yo apa mimre ngay ban choose ada yan mimre tetso pilipila mimre chay imen dayang may testimony ikon may work on niya ikon may work on pain palwara Apni yang sa may close ito ay nimo, so wala yung sa unayewang kauno. Or magayang rong tami yang kaskasaya pong mo, melaw, way nimo open ang child. Chay magandaki ito way nimo. Chay magandaki ito. Amag chay nanti yung open ang way nimo yung sa oras tayo, kiki yung child masa ng kauno, kapag yung sa ukoros, masa ng kauno, pang kairtar yung child. Tuwa siya one rosyo. Niyang patago tu wan rosyo kanane nanchiyong komungo wan roso puel me utan ka kelai te pil me lamlamur puyan ka kelai ta ang ka kelai ta harmain ko coach limpok imenta wan roso atuya cho armasman niya ko tumpang ko porong coach Ako tumpang ko porong coach, anane, watak masanin kauno, anane miyay sa una hewang kauno, o relationship ang kauno. Tami uya, may popkitiki, mer kamela makarusas, armas karusyan mga sais ngoy, yang may tang kres na nay mauro. At tami uya may popkitiki, solay sa una hewang kauno, solay sa una kalamur, masanin kauno ang pain ngoy. Solay tayo mong kabakap, solay tayo mong watak puksaraw. Tuwa cawan roso kahanan nan chiyong kamungo ko wan chu tompelyo makain sa namau te pilyo melamlamur puyang kakeuta tuwa cha masa ng kauno coach limpok buksaraw ka sa yang chay me coach katabon lobuo wait Christ katabon lobuo and pokila ko ngoy Menda kila songkan meleyang songkan meleyang iron patagyo liya ko saya patagyo tuan maurin sakiyas sakiyas wana men klang cheeses awiya wana kang koros and klang cheeses tuwecha pil kechayro ngoyo ko we mautan chaman ye wong kauno chawiya wana cha kang koros chane wong kauno
Ang so koros chana iwang kauno. Po niya so may pop tisang kauno ta niya so may punso sa la kauno. Iwiya wana ingkang koros yan iwang kauno. Songkan may yale tisang yung ay kata songkan may wrong. Te songkan may gula wasana itatok. Ngay songan wiya sa may prom chapiata. Utan at tatok lautong ya. Api kapang kiyang coach po coach. Limpok. Mendacha may taon sangam mokit man na isarya baba uyayang nyo. Utani ginanchi yang pa utana kamatokong nyo. Ap coach limpok. Coach chukin mana kaya pak te sangsang. Ime ka sa yaki kita malimtang kabakap o watak puksarawi utana kelay. Imagana nanchi yang. Biltuwa dyan niya yung sa may bipukti po yung solara yung sa na iwang Christ. Ime ka sa yaki mawan roso. Kahananan nanchi yang kalang murkuwan roso, te kahananan kiyang pil po yung kaking sanamaw, tuwa dyan masanan kauno. Isipang watakong chay puksaraw yap, ikasaya tuwan ay sa may planay man yang kod na isa wanaway, ngay kulang ngay kabakap, ap mo rin sa pong kaisaw, imi kasaya, kasaya. Iwan ay klang dumpagang kabakap te, manaman ang kabakap. Manang ang kabakap kan may kilkilang sili. Kalangan koros, so chikach, oralar, o iban, ijawan may kakasaya pong watch, at naibrong uta ko kasaya masa ng kauno. Iban, uyawan ay kang koros yan kakpurang kasina ni isngoy. O kalangan ng koros mabil kabakap tami, pil puruan chapiata. Iban kabakap kikichay koros, o kabakap kumawin koros yun. Chay daw na kabakap. Main coach kalanganan ko mo may sam, ikabing kiyang ko mo may sam, sabol mga plan, sabol mga kasanti ang ay mo. Kami coach yan din ba ko coach yan yeyas. Tami ko sa yaranach may samach ko, tangkak work kang raikan manamanan kapakapo, watak puksaraw, miya power yung may sam. Main coach ikabing kiyang ko mo mauran na isa rikich ko rusyon may samach ko, me kasaneti yan ewang ko mo may sam. So maukan may sam, miminan mo ni raikan may sam, me sila kakakong sa umaga ng doktor ka na miya wuniyan, miya tawaran, miya mriray may sam at kura din kakamawila sa umaga may sam. Ikabing kiyang kong may sam, ray kan marong-rong may sam at kuot patangkan may sam, ray na aleta o sherong ray kan misay aleta may sam. Kalanganan kong may sam, kung mo kutsin din pa ko kutsin yeyas may sam. Ikabagab kila kich koros chun na nimo may sam at kuot. Sangga kayo pa na o sawas pa na o limpok pa na nan pungaj may sam. Tama kinday yang naman kich may sam. Sapol mo minchaw magkarad po ang lupo kamakalete si sang korusyon may sam. Pemelel ngoy may sam. Tama ikinrungkan may sam at yan prong kakila yan nanchi yung prong open wine yung may sam. Yan prong kalamuri kinyo masa ng kauno. Yan prong kango kinyo may sam at coach. Watang kumasa ng kauno may sam. Kalanganin kong may sam. May Jesus. Numarang kang Jesus. Amen.